Yo, what's up po sa inyo mga ka-PIGA? Welcome to another video. For today's video, gagawa na naman tayo ng malahampas lupang DIY. So ngayon, ito, mapapansin nyo yung heat guard ko. Ang puro gas-gas na yan. Try natin siyang i-repaint kung mareremedyohan ba sa murang halaga lang. Gagamit tayo ng ito, pintura. Black lang to guys. Wala na kasing flat black lang dapat bibilhin ko. Tapos ito, clear coat. Tapos liha 360 saka 1,000 yung numero. So yung bilang yung liha gagamitin natin. So ito guys, hindi ko to nire-recommend talaga to dahil gamitin pag mga tambucho. Kasi kailangan pag tambucho, high temp na pintura. Pero ngayon nga dahil wala tayong magulan na ganun, so dyan muna. So ang halaga ng mga materialis natin, yung dalawang liha, tig 20 yan. 20 pesos, 20 pesos, 100, 100. So total of 240 pesos lang mga ka-PIGA. Susubukan nating maremedyohan yung heat guard ng tambucho. So ito, yung pinaka heat guard, hindi ko muna siya tatanggalin dito, mamaya na. Kaya para medyo stable pag nagliha tayo. So unang gagamitin nating liha is yung 360 na bilang muna ng liha, yung medyo mas magaspang. Saka natin susundan ng 1,000. So, ang sikreto mga ka-PIGA, para kahit paano, kahit gano'n lang yung halaga ng gastos natin sa pag-repaint ng heat guard. Sikreto niya, nasa pagliliha na maganda. Kailangan yung paglihan nyo. So, para bang ganado sa buhay ang bitaw. So, para bang ganito. So yan na mga ka-PIGA, update lang. Ito yung mga tsura. Pero di pa yan, napakalayo pa natin sa katotohanan. Yan. Tinanggal ko na doon kasi nakangawit na ako eh. O ganyan sinabi ko, ang sikreto ng magandang resulta nito nasa pagliliha. Kailangan tiyagain talaga. So what's up ulit mga ka-PIGA, update lang muna tayo. Kaya mapapansin nyo medyo marami na tayong tanggal na gasgas. Pero yung mga ganyan, medyo malalalim yan. Kailangan pa natin habulin yan. Ito isa. Dito wala tayong medyo problema eh. Wala namang masyadong malalalim na gasgas. Yo, what's up ulit mga ka-PIGA, tapos lang natin liha nung gamit yung 360 na liha. Ngayon gagamit na tayo ng 1,000. Kailangan mas pino yan eh. So yun, tapos na tayo magliha. Hugasan lang natin sandali para mas malinis, para kapit na kapit yung pintura. So mga ka-PIGA, tapos na natin hugasan yung heat guard. Habang pinapatuyo natin, pakita ko lang muna sa inyo itong tambucho ko. Ito yung itsura niya, sobrang dumi niya. Madumi pa siya sa dirt. Kaya dapat pala, pagka naghuhugas tayo ng motor, kung kaya natin tanggalin yung pinaka heat guard dito,
para mas malinis din natin tambucho kasi nagkakaroon ng kalawang. So, para maiwasan, di ba? Talagang kailangan todo maintenance. Yun lang, share ko lang. So mga kapiga, turahan na natin. Wala nang primer. Rekta na agad. Kumpas-lupas style nga eh. A few moments later.